Pak, gano'n. Lahat ng inyong gusto, meron po tayo dito. Discounted po lahat po. 20 dirhams lang. Every day. Your needs every day. Every day. Ano ito? Sashimi. Girl. Sashimi. Hey. Ano, at button?
Saan ka nga sa Japan? Sa Okinawa. Okinawa. Okinanam. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Nagimasu. Arigato aginomo. Arigato agimono. Makarahit. Naging mukbang na. Okinanam kapito Okinawa. Arigato gozaimasu. Kira. Ayan, hoppa. Aking bati mga China ha. Aking Dubai ako trabaho ha. Aking kita kayo barang-araw ha. Okay ha. See you.